Good morning, my favorite! Happy 18 months, anak! I love you! Talumal tam. Talumal ka ta. Good morning! Happy 18 months, anak. Be! Are you excited? Ikaw. Yes, I do. Yes, I do. Love you. Sarap no. Tatang. Kiss Kiss mo itatang. Kenny, kiss mo Kenny. Love you. Itatang, itatang. Love you. Yummy! Okay. Baba muna tayo mga kapangas. Bibili natin ng spaghetti. Si Bral Bral. Yan. Yan. Bibili lang tayo ng beef. Ground beef. Tsaka mushroom. Tika ta bang carrots keta di? Sure ah. Yay! Bili tayong garlic bread. Hihi, lamig-lamig. Lamig pala ba? Lamig pala. Lalaan. Ayan, good morning. Yan si Bebrel namin, no? Saan ka pupunta, be? No, munta. Bibili siya ng... Pupunta tayo ng Save on Foods. Yan. Yan yung park sa atin, oh. Lamig pa. Saglit lang naman yung Save on Foods dito. Mga 2 minutes lang. Lamig. Ang lamig-lamig, ang lamig-lamig. Ay, ito gawin baby ko. Ikit na ka. Mantok ka o mag-ahakam. Amoy, ikit na kayo. Love you. Pila na ka be? 18? Ikaw. 18. Months. Yes. Ay, galing. 18 months. 10. 18 18. months. Yes. Ay, galing naman. Clap, clap. Very good ya. Clap, clap, clap. Cha, cha. Clap, clap, clap. One shake your body. Clap, clap. Cha, cha, cha. Bisa itu merah ko. Bisa itu merah ba? Ano po? Apa mo? 9:35 na pala. Dali ka masilo, okay. Yan, no? Malapit nang matapos siya, no? Mga bahay na naman yan. Ayun yung IGA doon. Ang Willow Park. Pero, punta na lang tayo ng Save on Foods. Kasi mas madaming mabibili doon. Nebe, para sure. Para sure na sure. Nakuha na tayo ng parking ni ate. Mabilis siya. Doon kasi siya galing eh. Yan na Save on Foods. Dito na lang tayo sa kabila. Mas malapit pala dito, Dani. Kape. Hi, ganda. Tara, let's go, anak. Ayan, mga pangas na pasyal namin kayo sa Save on Foods. Bakit tayo mo? Nan? Car? Kunti lang yung bibilin natin. Ito nga pang... Kaya ka loto? Pwede si na? Kaya ka loto? Oo, tayo. Maya muna tayo ng light. Dado. Ay, wow. Buri mo ba? Tara. Let's go. Tara. Tara. Tatap. Mapakilig ya ano, pero na. Tara. Saka maglakad, Bel. First time niya kasi dito eh. Dito kayo pasagin. Bibili tayo ng mushroom.
Kaya mo mo Dad, makita ang mushroom. Spaghetti ha? Oo. Kami sa loob ha? Mushroom mo. Oo, ikaw nang talak ka. Buri malate. Malate namin pa. Bell pepper. Ano? Wala kang bell pepper pa rin? Wala. Wala. Kumata lang Lara. Isa lang na. Red. Tsaka green. Sige. Green. Red. Baka party lang yung barko. Yung kailangan chives ay kaya. Spring onion ako Sige, rin. tingka rin. Nagkita din na rin carrot. Rita carrots mo, okay lang pa? Okay lang po kung hindi ka na lang. Ay, ito kay Babo. Ay, ito kay Babo. Ayan. Go. Ano pa? Oh. Wala na yan mo. Giniling na akin yan. Tara. Cheese na. Ginilingan po, cheese na. Wala. Ano yung Armstrong? Bili din tayo ng mozzarella. Kasi gagawa tayo ng yung crab. Na? Ay, di ayaw din na niya. Ang talo. Ay, hindi. Ano pala to? Save on food. Dad chicken. Dito tayo sa meat section. Kukuha tayo ng chicken. Abis ang chicken wings na mo or none? Ano? Ito. Legs? Dali, fit. Na? Dito yung chicken fit na kaya. Nakaos pa rin, ha? Gusto mong bitis manok? Antay, hotel. Nakutang ko pin. Utang mo. Ano ba? Nalang nauswali ka rin. Chicken fit. No? Okay. Okay. Oh, they have it. Karen ka na? Ating karen ka na? Nanin salwan tamo? Wing 10 kaya. Wala na. Ala, tawar ng wings ka rin? Wala. Or may fried? Beef. Extra lean, ine. Ready? Atin yung salmon ni Brel ka rin, Dad? Atin yung salmon ni Brel ka rin? Atin yung salmon. Ay, tabalong. Tingnan po salmon. Mami, pamera kahit na metong mga yun. Sukar. Wapin. Ito nga, di ba? Yung sal mo? Oo, wala niya yan.
Wala rin wonton wrapper, Ano Kenny. yan? Happy ni. Wala rin wonton wrapper. Gawang kaya nga ngayon ito eh. Na? Pwede ka pang manto wrapper ka rin. Okay, garlic bread na lang. Tapos na tayo. Nanat ang garlic bread. Nanat ang garlic bread, Dad. Ay, ito. Ay, parmesan niya yun eh. Hali, ini nga atin yung parmesan. Original namun eh. Original. Okay, let's go. We're done. Bibili na lang tayo ng chicken. Mas mura tong luto. Tayo. Diyan, talo ka, pares na. Ah, barbecue lang pala eh. Ito na lang. Paan ko na lang kasi baka tumapon yung sabaw niya. Na ano pa, Dad? Teka rin yung pares. Na? Pares, masarap bukas. Balang, ano mo naman ang kingin eh, diba? Sabado bukas. Ikaw mo tama ka rin. Wow, tingnan pa. Mamay tayo ka. Pagpasta ako niya ngayon eh. Ken, mamay tayo ka. Tayo, te may bili bre? Mamahit ka Kenny, tayo. Tara ba? Tayo ba mamahit? Malalayan mo. Ang card mo, Dada. Points card mo, Ken. Wow. Nano, ngikit mo. Kanta mo yung PC mo? Na? PC. Awa. Kaya pinibayo na yun. Eh, pagagana. Ngayon gamitan mo niya aming kahit. RBC mo, wala naman laman. Ginamit mo ba dati? Hindi kayo, nabingaw pa. Lami kang 90 plus siya aming bayaran ko rin. Bayo na naman kanyan to eh. Ayan. Nano? Galing niya, no? Hindi siya umuha ng chocolate. Tinignan lang niya. Hindi ko mo red ang chocolate, Bel. Pwede kang chocolate? Wow, very good. Apir. Good job. Bayad na tayo. Bel, ken ka? Ken ka ta, Ken. Basura, Ken. Ken ka ta. Ken ka, Ken. Ken. Ken ka. Pauwi na tayo, mga kapak. Diba, malapit lang ang IGA. Ay, ang IGA. Save on. Then yung IGA sa baba. Ay, hindi. Value Village pa lang pala to. Yan, Value Village. Parang mga ano yan. Surplus. Thank you. Shoppers. Ayun, yung IGA. Daming bahay na naman yan, no? Apartment siya ba yan, Dad? Naganda. Apartment. Napuno na ng apartment tsaka townhouse dito sa amin. Madami na kasing lumilipat dito eh. Maganda kasi yung weather dito. Hi! Antok ka ngayon eh. Antok ka ne. Diyan mo dyan. Maraming PC. Antok ka ne. Alala ka? Yan eh. Alala. Yan eh. Yay! Oh, Ken. Bel. Hi, Hi. Oh, hi. Hi.
bye. Tara, kani ka. Kani ka. Uy, bisa kita. Slide. Na, bisa mag-slide. Hi daw, hi. She said hi. Be, tara be. Uy, wow. Slide. Slide. Ano yan, di ba? Let's go. Slide. Let's go slide ka na, be. Bisa ka mag-slide? Na? Isang mag-slide, slide, slide. Bisa mag-slide, slide, slide. Slide, slide, slide. Bisa ah? Siya. Slide, slide, slide. Siya. Siya. Na? Siya. Oh, dahil sabi mo Karela. Bye, bye. Bye, bye. Bye. Please, Is like, like share, see. and subscribe. Ano yung subscribe? Side. Subscribe ka. See. Side. Subscribe. Okay, GoPro stop recording.